Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nag-crave po kami ng shawarma. Kaya ito na po. Naganda po kami ng Shawarma Shock Overload Mukbang. Grabe po, overloaded po sa dami, no? Yes, sobrang sarap nito mga ka-studio. So, ipailas na to? Sure. Sige, una-una, mayroon tayo ditong kebab rice. Yes, sa akin naman is tikka rice. Yan, mayroon din ditong mga rice bowl, no? Dito sa aking ay beef, no? Beef. Beef, yung flavor niya. Tsaka ito naman ay chicken. Yan. Mayroon din ditong, ito beef din to. Oh, same. Ito din, chicken. Tsaka itong mga nachos nila, ito yung mga bagong product ng shawarma. So, hindi pa namin to natikman kasi nga bago nga to. So, ito first time namin magtikman yung nachos nila. Yes, meron silang beef at saka chicken na flavor. Dito yung chicken na flavor. Yes. Wow. Tapos yung mga wrap nila bang, meron din. Meron din ditong chicken. Merong beef. Oh. Meron din pong tikka at saka kebab. Opo. Na shawarma wraps. So, ipapakita natin isa-isa mamaya po para makita nyo ng malapitan. Yes, pray So, muna tara, tayo. pray muna. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Asa taon na ni Mang? Sarap ta? Sige. Sige. Hindi ka bigas. Yes. Kain tayo mga ka-studio. Kain pa tayo. Ito sa akin ay chicken. Same sa akin. Chicken din. Shawarma chicken wrap. Wow, sarap nito. Kain tayo mga ka-studio. Kain po. Sarap. Pinasarap talaga dahil sa sauce, no? Ay yung mayroong nilagay sa loob. Ito po yung isa sa mga in-order namin kapag nagkuan mga ka-studio, mga lakaw ba? Kapag may lakad kami kasi ready to go na pagkain. Pumunta kami ng mall, bumibili kami ng ganito po, mga shawarma wrap. Kasi mabilisan ba? Tapos nabibit-bit lang ba? Habang naghihintay sa pila ng, for example sa Vihan, pumunta tayo ng SM or Ayala, ito po yung kadalasan namin binibili. Talagang nakakabusog din, no? Nakakabusog kasi itong kuan pa, tortilla or kuan ba, pita bread na ginamit nila. Grabe. Tsaka, ang gagandahan nito pang is buy one take one siya ba? Oo. Kapag kami dalawang lumalakad, ito yung binibili namin kasi buy one take one. Isang presyo niya, dalawa na makuha mo ba? Sulit na sulit po. Ang sarap pa. Pero minsan, nagre-request siya dalawa sa kanya. Kasi kulang ako sa isa eh. Mas Ito. masaya pag dalawa talaga, no? Bisaya sa kapag dalawa mo kasi busog-busog. So ito po, beef na shawarma rice to ma'am. Rice bowl. Rice bowl. Yan po, grabe yun.
Una ako kunti sa'yo mo. Tikman ko to. Kasi excited ako dito ba. Kadalasan talaga in order namin yung wrap talaga ba. So, Kasi mabilis lang ba. Tapos kung ano mo no, nadadala agad ba. Sarap din lang. sako lang. Dahil talaga sa sauce. Itong rice bowl nila pa, buy one take one pa din to. Forever ba yung tikon lang? Yes, meron forever sa shawarma. Buti pa yung shawarma no? May forever. Yan, kain tayo nito mga ka-studio. Dami ding rice ba. Kabusog talaga to. Sulit. Sarap pa. Sa mga mahilig sa rice, ito yung dapat in-order. Pero kapag medyo diet ka, ito na lang sa'yo, oh. Yung wrap. Tikman ko doang. Kain ka. Tikman ko na to. Ito yung kebab nila. Ako lang gumutong siguro eh. Kebab. Naarabi ito sa balay pang. Kuha ko dire pang. Ito naman yung tika. Meron kamatis. Sarap pang. Tikman mo pang. Ang lambot ng chicken pang. Chicken meat. Tikman mo. Lambot no. Ang sarap. Almost yan natin to. Ang daming rice, no? Yung hindi mawala. Tikman mo yan. Masaya. Meron din sibuyas, oh. Mamaya na to rice, no? Kawahi lang. Ay, tabi mo muna yan doon. Meron namang rice. Itong pa. Rice bowl ba? Ito yung bago nila na product. Tikman natin na.
Sige pa. Sarap po. Yung chicken, tikman din natin. Masarap ito pa kapag nag-movie marathon. Habang nanonood ba, mayroon kang kinakain, order tayo ulit nito. Uberhol? Isa na. Yan. Gusto gamay ha? Pwede na makita. Wow. Namigyan. Masarap itong chicken. Pwede din ito gawing pulutan pang. Crispy mo? Crunchy pa. Ito ko. Ito yung ano to siya mo? Beef. Beef pala. Ito merong check. Ako yung baling diri pang. Nilagay, itatabi ko muna itong rice. Kasi meron pa tayo dyang rice bowl. Yan yung beef, no? Kung try ko dito. Wait lang. Grabe pala ito. The Shawarma Shack is the first and the original buy one take one shawarma in the Philippines. Ito pala talaga yung number 1.
Ito sa akin beef. Ang sarap ipares pa. Sa. Nachos sa kakuan. Shawarma wrap. Napit na maubos. Yung nachos. Yung chicken na, isa tayo. Movie na lang yung kulang pang. Isa hindi ko makain ito. Hindi ko makain. Pag mayroong mga sauce or dressing ng kuan sa mga pagkain doon, hindi siya kumakain. Pero minsan ba kumakain siya ng ganito? Yung wrap ba? Sabi, sobrang sulit talaga yung tupang, nakapusog yun, no? Busog talaga yan. Mga dalawa yan, busog ka na. Nag-enjoy ako na ipares siya sa kuan, nachos. Nachos. Sa lahat ng products nila, mga ano yung pinaka gusto mo? Yung pinakagusto ko pa, yung palagi natin binibili, itong kuan ba? Sarap. Anong Shawarma flavor? wrap. Gusto ko yung beef.
Ako din, yung sa akin din ay beef flavor na shawarma wrap. Kasi gusto ko yung bread nila ba, yung nagamit nila dito ba na bread. Gusto ko yung kuha niya. Compliment talaga siya sa mga sauce ba. So kapag hindi ko gusto kumain ng rice ba, ito yung pinapabili ko sa kanya. Marami na naman magko-comment ko saan tayo bumili nito. Kaya namin to in-order. In-order namin to sa Food Panda. Saka meron din sila sa Grab Food. Meron din po sila. Ang dami kasi nag-comment ba sa baba. Saan yung nabili yan? Maraming salamat po sa lahat na nag-comment. Nakasuporta po palagi sa Bisaya Studio. Yes po. Nag-abang palagi sa mga video namin. Halos araw-araw po. Kagandaan ito sa product nila. Mabilis ka mabusog ba? Almost talaga yung nachos. Grabe, craving satisfied po talaga. Ito nga yung mukbang natin pang. Sobrang napadami yung nabili natin. Hindi pala namin maubos, pero meron pa pong kakain ito. Yung mga natira namin. Hindi naman namin ito nagalaw. Yan. Nagustuhan ko din itong bagong product nila ko, itong nachos ba, no? Sarap pamari sa kuan. Sarap. Shawarma wrap. Sabi, sobrang gusto ko na po. Cheers tayo bang? Ay, cheers. Ay. So, ayun po. Grabe, meron pa po kaming natira dito konti. Tapos kanya, konti na din yung natikman niya dito. Meron ding dalawa dito na natira po yung wrap. Hirap ubusin po, sobrang dami po yung na-order namin. Tapos ito, ibigay ko na lang sa mga cameraman at editor namin to. Yes. Itong nakuna namin, kakainin namin ito, mamaya. Movie marathon kami nito. So maraming salamat po sa panood sa episode nito. Bye for now and kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye! Bye-bye!